I hope you see my words. It's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work. Can I call you friend? You be my friend. Keep you my love until the very end. Let me show you love, all over the stick on my side even when the world is giving in. Oh no, I need somebody who can love me in my words. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Since only you, nobody know I put you first. And for you, girl, I swear I do the work. If you stay for fun, let me hold your hand. I can feel those places in your heart no one else can. Let me show you love, all over pretend. I'll be right here, baby, you know we take all the way. Oh no, I need somebody who can love me in my words. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Since only you, nobody know I put you first. And for you, girl, I swear I do the work. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang hinanais, ligaya aking labis ko. Magandang dilag. Esto a mí me rebota, yo te llamaba fila oficial de ti, ya hasta el número cambiaste. Magandang dilag.
akin nakabighani na, di ko mapigil ang aking nadarama. Ay Chinita, girl, ay Chinita. Alam ako'y natunaw na, mga titig mo sa akin nakabighani na, di ko mapigil ang aking nadarama. Ay Chinita, girl, ay Chinita. Girl, ay Chinita. Alam ako'y natunaw na, mga titig mo sa akin nakabighani na, di ko mapigil ang aking nadarama. Girl, ay DJ Jonah sa Gyno Remix. DJ Jonah sa Gyno Remix. Gusto mo ba mag-TikTok? TikTok sa umaga, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Kahit sa work, TikTok pa rin. Sabayan mo na si DJ Jonah sa Gyno Remix, ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! DJ Jonah sa Gyno. You are listening to the music of Filipino Mix Live DJs. Play for me. 1, 2, 3, DJ Jonah sa Gyno Remix. DJ Jonah sa Gyno. Go away to DJ Jonah sa Gyno. Ako suka. DJ Jonah sa Gyno Remix.
Jonel Sagayno Remix. Remix. One, two, three, one. One, two, three, one. One, two, three, one. DJ Jonel Sagayno.
One, two, three, four. Ba ako mga kabiyag? Dinig ba ako mga kabiyag? Ayan, dinig ba? Dinig. Ayan, nandito na po tayo. Ayan. Ayan, mega love shoutout po sa lahat dyan. Okay. Yan po. Ang mga nandyan. Lahat ng mga nandyan, ayan, maraming salamat ha. Wait lang. Ayan po tayo. Wait, ang init. Ayan. Wait lang mga kabiyag ha. Ayan. Ayan po. Ayan. Gusto ko lang magpasalamat kay Loves. Ayan. Dahil sa kanyang super pag-member ulit. Ayan. Loves. Dahil yan, Loves, ito para sa'yo. Ayan po tayo mga kabiyag. Ayan, sige, magbaba lang po tayo ng bahay. Short night road trip ko na. Ayan, paharang sa'yo, Manang Needs, ha. Ayan, paharang. Ayan, maraming salamat sa mga nandyan. Ayan, thank you so much. Di ko lang alam kung pwedeng dito, mag-play ng music sa ating laptop. Okay ba yon? Okay ba mga kabiyag? Dito tayo. Ayan, sige kung sino man nandyan.
Manang Needs, +1 sa'yo. +1 sa'yo, Manang Needs, ha? Maganda ba yung music natin? Malakas ba, mga kabiyag? Malakas, malakas. Sound check nga tayo. Sound check. Sound check. Sound check. Check, check. Sound check. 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 Sound check. Sound check. Hey, hey. Hey, sound check. Hey, hey. Okay ba? Hello, sound check. Okay na. Hey, hey, hey. Hey, sound check. Tapos yung music natin. Nakasama. Hello, sound check. Hey. Hey. Sound check. Malakas masyado, no? Ganyan, di ba? Hello, sound check. Okay ba? Manang Needs, yeah. Mega love shoutout. Ayan. Ayun, sound check. Hello, hello, sound check. Hey, hey. Hello, hello, sound check. Hey, hey, hey. Okay siya. Setting yung audio. Check natin yung audio natin, guys, ha. Yung mic volume dito. Ayan. Hey, sound check. Hey, hey. Yan. Okay. Tapos yung audio natin. Hello, sound check. Hey. Hey, sound check. Ayan. Try nga natin kumanta, mga kablo.
Alright. Hello, sound check. Hindi ko mapantay yun. DJ Boye, true idol. Ganun. DJ Boye, true idol. Ayan po. Maraming salamat sa mga nag-jam.
DJ Boyet Tube Idol. Corona memang berbahaya, tapi yang lebih berbahaya adalah Carlota. Pacifica, ang virus mematikan mulai dari Ebola, HIV, AIDS dan juga lasa. Tiba-tiba sebanyak muncul di berita virus terbaru dan mematikan namanya corona. Kita mulai searching sampai kita sepusing, ternyata ini virus memang sangat berbahaya. Lebih gila dari HIV, AIDS dan juga lain, memang lebih berbahaya itu bunuh luka-luka. Lebih gila daripada corona, orang yang salah boleh menjadi tersangka. Biar orang baik tetap jadi bersaing, biar hati mereka tetap menjadi penjahat. Corona cuma negara, mutasi dunia, cara menyebarnya hanya lewat kata-kata. Virus yang berawal dari hubungan terbang, sekarang semua kabar cepat orang yang masih muda. Corona memang berbahaya, tapi yang lebih berbahaya adalah Carlota. DJ Boyet Tube Idol. Let's go to work. Let's go to work. Let's go to work.
DJ Boyet, Tube Idol. Hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky. Put your hands in the sky. Hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky. Put your hands in the sky. Hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky. Put your hands in the sky. Hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky. Put your hands in the sky. DJ Boyet, Tube Idol. I need somebody who can love me and my word. No, I'm not perfect, but I hope you see my word. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work. Can I call you babe? You ain't be my friend. Keep you
na bihag. Wala nang ninanais, ligaya at ang labis. Oh, magandang dilag. Ito a mí me rebota, Llega que llamaba pila oficial de ti, ya te número cambiaste. Magandang dilag. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nakakabaliw. Ano bang ginawa mo? Ako'y naaaliw. Tanaw kita, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag. Ito a mí me rebota, Llega que llamaba pila oficial de ti, ya te número cambiaste. Magandang dilag. Palang ako'y natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapipil ang aking nadarama. Ay Chinita, girl, ay Chinita. Palang ako'y natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapipil ang aking nadarama. Ay Chinita, girl, ay Chinita. Girl, ay Chinita. Palang ako'y natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapipil ang aking nadarama. Ay Chinita, girl, ay Chinita. Girl, ay Chinita. DJ Jonel sa Gyno Remix. DJ Jonel sa Gyno Remix. Gusto mo ba mag-TikTok? TikTok sa umaga, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Kahit sa work, TikTok pa rin. Sabayan mo na si DJ Jonel sa Gyno Remix, ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! Pela
Jonel Sagayno. DJ Jonel Sagayno. DJ Jonel Sagayno. DJ Jonel Sagayno. Ako suka. DJ Jonel Sagayno Remix. DJ Jonel Sagayno Remix. Remix. One, two, three, one. One, two, three, one. One, two, three, one. DJ Jonel Sagayno.
Kamusta ang buhay-buhay dyan? Ayan, 5 million in the house. Maraming salamat sa patamsak dyan. Sige, baba ng bahay. Kain na lang tayo, wala bang bisita masyado. One, two, three, come on! Baba lang ng bahay, guys.
habang tayo kumakain. Guys. Kayang bahay, CBML Miss. Ako isa sa'yo, bro. Thumbs up.
love, shout out. Life, I'll give you one banana. Then I'm watching you ads live. DJ Boyet, Tube Idol. DJ Boyet, Tube Idol. Corona memang berbahaya, tapi yang lebih berbahaya adalah Carlota. Thanks, bro. Life, I'll give you again one banana, life. Okay. Pacirita, ang virus mematikan mulai dari Ebola, HIV, AIDS dan juga lasa. Tiba-tiba sebanyak muncul di berita virus terbaru dan mematikan namanya corona. Kita mulai survei sampai kita sepusing, ternyata ini virus memang sangat berbahaya. Lebih gila dari HIV, AIDS dan juga lain, memang lebih berbahaya itu mulut moga-moga. Moga lebih gila daripada corona. Orangnya nggak salah boleh mau jadi tersangka. Biar orang baik tetap jadi bersaing, biar hati mereka tetap mau jadi penjahat. Corona cuma negara karena tak satu dunia, cara menyebarnya hanya lewat dekat negara. Virus yang beruang dari hubungan teman, sekarang semua jangan cepat orang yang masih muda. Corona memang berbahaya, tapi yang lebih berbahaya adalah Carlota. DJ Boyet, Tube Idol.
5 million in the house, mega love shout out. DJ Boyet, True Idol. Hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky. Put your hands in the sky. Maraming salamat sa paharang, bro. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky. Put your hands in the sky. Practice nga tayo, guys. Wala tayong practice magkanta. Practice nga ako. Mga nandyan, guys, ayan. BG lang, mga BG, nag-BG dyan, ayan. Mga nag-BG dyan, maraming salamat ha. Practice tayo ng ng mga love song.
Di ko malimutan ang iyong mga pangalan. Ang iyong mga pangako nasaan. Praktisin natin to guys ha. Palitan natin ng lyrics. Practice lang, practice. Ayan po. Maraming salamat sa mga nandyan. Ito para sa inyo guys. Di ko malimutan ang iyong mga larawan, ang iyong mga pangako, ako lang. Kahit nasaan ka man, malayo malapit man, ang pag-ibig ko'y iyo lamang. May pangarap ko sa tuwina, lagi kang laman ng isip. Ikaw ang siyang tibok niya rin daigdig. Kahit na anong mangyari, ikaw at ikaw pa rin. Wala akong ibang ibigin. Lulubog, ilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y nagmamahal sa'yo, dito magbabago. Pag-ibig ko'y laging lang lamang sa'yo. Minamahal kita. Lagi kong hinahanap yakap mong anong sarap, ang iyong mga mata nangungusap. Pag ika'y kapiling, kalimut ang sarili,
Ano na tayo? Naka 1.5 hour na tayo. Pwede na siguro. Ayan, 1.5 hour na. So, pwede na po tayong mag-end, guys. Ayan, magpapaalam na po ako. Ayan, maraming salamat sa mga nandyan, guys. Ayan, thank you so much sa mga nag-support. Ayan, maraming salamat. Ayan, maraming salamat sa mga nandyan. Ayan, thank you so much, guys, for your support. Ayan, maraming salamat. Mga kaibigan natin dyan. Ayan, thank you so much. Ayan, saan na yung ano natin? So, ayan. Bye, everyone. Thank you so much. God bless. God bless and keep safe. Ayan. Bye, guys.
Bye-bye!